Sampai kapur pergilakan yang sangat benar miakai tua mana peniarga na udim penamatian namanya kada busu tadi pen makana busu namanya pamana bideng namanya anak-anak omat namanya bisa pada kualo dia ada gedeki kata di ko masa tera uni rapla narapu ni namanya kada manote pula jadi na tusen yang kuala kai laki-laki ku nakapag benar ni Allah Kadi sa dia ni atau mapisan namang atau nami aero mo bibibida. Bila ako ni Hong. Kamatang wala kau dia yang ada. Kamasawatan na pelik. Pwede nyo si Mayor Mahul. Sekanya di Maguna ya di detak sa nga datang mga tao. Banyan ni ka nakakasya dia. Nabas kanya mga madakala dato magudataran na. Allah, Masya Allah. Nah, yang mana niyan mangoripun Allah? Isanan. Nah, samananan. Ayaw ko adu-adu pagusin ang kutwa kapiyaw. Surga, adi diyang kaya adunya. Na umati-mo taro sa ano mana mauri. Kasukun sa mga walay. At pamakasurgaan wallah na mismo sa mga nawasay. Na sinin matatago po kabubaan ng mga walay kakusurgaan ka. Tajuri min tahtiha al-anhar. Inaw kita tagwan sa mga walayran kung mga kababaan walayran na mga nawasay kani mamanuga. Nah dito penangkoto ala wasay itu wallah. Lamun ada dilakatir wallah. Yufanjiruna tafajira. Na api anda katug wala berkatuga adim kotwaik na paparati ang kanina petugong adim kotwaik jika panikarahan namalo ka di TikTok cuma sa atap Allah paparati ang kanian ilaw na sukun sa mga toko surga na disirado di makam baba tama sada taro di dari kapakakutuna sang kaya dunia Allah ada bato na maman mituna si pagaring ka niya kapiapi para sa may kasudin so isa ka pamilya ko dunia na ayat na detalya na isa ka bu ay isa ka pamilya na iran masoswa sa anong anamori ay manusto na ay na tao umakasulog ko surga nagpakai daman may lay si karumang pa tinabiyatan mo may karumang mayroon na panamatin inwada siya udina inwada siya so mga pagariyaman inwada siya so mga wataman inwada siya ino ka pa na kinibay ko surga para surga ka wallah so mga pamilya ka fa ummuhu hawiya na aya niya ka perita-rita na di neraka hawiya Allahu Akbar basta adik ka maile ko surga maka surga ka so perlu mga pamilya na si matataguna ka na ino ka pa di mailay tabi o pangapangatan wallah ino pa di mailay o tao ko naraka o mga naraka so tao so pamilyang ka kasi matatago ko surga diyan ka na alungan na mori na ayak yatirun wallah yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi yan na alungan na mori to wallah na pilabino tao yawma yafirru al-mar'u min akhihi pilabino tao siya pagarinyan yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi pilabino ka palagi sinaka apiyan ni kala kay gagapay na ka natali ko na nakasano nga na mauri wa sahibati nauna pilagi na ka panagis mga ginawin ka wa sahibati wa bani na supulso mga wata ka na pilagi na ka pansalong nga na mauri inaw din na baro ka kakalimwa yawma la yubni maulan an maula shay'a na baro ka panilindinga na baro ka pa mabugupa sa ano nga na mauri illa man rahim Allah wa ma hum yunsaran na panabaru kata tabang sa ano nga na mauri ay illa man rahim Allah inunta buso taway kalimu Allah inigira ko na pingiro kaila kalimu na kung kaya Allah isa ka na wallahi al-azim ikira amya pikira ka ng ganatan na kanadiyan ka dunia na matang wallah ka apyan na kay kadudunia ta na papaka na makaposyo ta
Pagi pagawan tabung ke dunia. Yung kota kabasyakar kano, ba may kamatay ka na barangay padapong siya pera ka. Tapi apa ni lebong raka, nang kota kabasyakar kano. Katukawang ka adiyan ka diturong na gagawin. Kaya lo kaya na lo pagawin. Bagay na pa nagkailangan niya ko din na nang kota pera. Abi ang apa niya kabuhat ila lebong nakir ko. Tunarianan. At ni pero ng mga tuto. Ega ka pa nakapangamputo na miya baraw lo ka. Allah. Sa pamilya ka, matay ka. Dito ka pumulong ka ng mga pamilya ka. Ay no ama, ay no ina, ay no karamaka, ay no wata kunay, ay no kakakunay. Narugo matete mo. Nandun yung kinabang ka na may pasasyo ka pumuro kaya ka. Meron ka ba na nilutong? Apo ba'y, napitiri ba ka ni karuman na mama? Karamaka, apo ba'y. Pinapaya po, yung kupangarakan na siya kung magigasan na po yung kubang ka. Apo pangali ako din ko na po gamala na ka na makasurga ka matangwan long ano di ka na gagawin din awa umiro sa mga pamilya na malitan laki kami agad una ka nung namin siya kung magiging na mo ba ano ba labo man mapita na paggamala naman una sa kaniman tayo pamanganya ka na kuwaba may agad manari api agad kamay niyo rin ake tawa na mamay namatanggal na ka dyan niya na sonsi sa gagawin di gura-gura ka di ba ni kami akan dibutuh. Kami akan kerja sama papa dua lima mau nih. Matang gua dong di baka panen deket dan di baka beli. Perlu bayarnya lagi nang kayak ini lebih ngapuro. Matang gua dong di baka. Kawana. Sini kata tabi, mana opusu na siara do bago ya pekateti, ada una media, pekateti nuto. Ini yang kasuga siara namanya lagi na di dalam pak. Area aku berdua di ketemu. Sana kau kaya pikirannya di sobiu ni atau Jakarta ada. Katanya manikan Jawa deh kami pun. Na nimba ke, kami asyik. Na tendi gede so teti ya. Namanya katoro. Na kita tagin bab teti, na tagin bab apa ini? Allahu Akbar Allah. Antum yang berkamagawa sama takabama tunggu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syukurana andini kedubung neraka pokobangka. Nasikake kedina no Quran sa tampar sa ulongka. Nasosadakangka. Adu kami bangani mo sadakangka. Nasikanian kedina tunggu Nabi kokobangka. Ko tamparan bala akawana nakaudian ngadiwangka. Nasokon soka pesuga sa masjid saka dato saka mabubai o kapake tanga ko sambay nga kasawalay nasikanian kenang kumbala aing ka sa sambayang ka talo amala akedra ka dalam sinto dalam raka pagatorni maka masumong karago sunakir dadir ka pala kauma la ayan nga penembeg ko pakai sir ko mungkar ag sunakir na sunso amal ka amya ka pepe amal ka. Masya Allah. Abay pun bergeruna semano kok. Apa teh kalau magi po. Adi nga pedi pano bigat. Adi nga pedi pano prisan. Tapi apa di pagato semano ken adi nga dipangitakan di mabu maka ato. E kakarina ka papake nape ka ginawa ni na. Allahu akbar Allah. Pilih ako niyo ba ng mga durniyo? Ano man eh, tapi pero na Shopee. Asyakan mabuna, taman ni mat, ada mga manuwa, na mga peti, mga brigi. Okay na kanapa ko di panako. Asarap kisida akan. Ubedi buat kaya kapagi puango, kaptu prising ko. Ingon ka pamagami di. Okay. Sara di kay panako. Api ada pena anggan yan, nabi kay panako baka. Balik tadam, aya pa kasugup naman do. Nasukir mo na dua kata. Hoy! Baka yan! Inako na mga manuka ka naman ang mga pipia. Suman ako mga ngatawro. Ali, mali sumano ka mapia. Sumbalya ka. So, di na nesyo na sabi lang nag-uwi. Pamatiya ka na, di ako pwede ako. Blas ka ni pwede ako. Tulog niyo sa tari ka na sa kanip siguro. Mano ka di ba siya katabla ka? Ito mo, ko din mataw na. Alam niya ang kapsa dunia sa kamsip ko po na ng mga pipia man.
Nami ha, kenapa lu basong ngaran-ngaran? Oh, mana kayak di basing? Nasudia ng tayo pangalan. Kata na manang leksinya iyo. Di lumada, kipsyo parang nakanon. Abakan mo, oh, mana kayak Mr. Bina? Wah, kung sa mga kata ba yun, di lumada. Akala kakagod, tulukotan yung panadang mo. Ipasya pa sa pala ka na nga, bakap pa di pribu. Naubanak betul ang jamis TV. Akala ba kami nata? Kaya gina, may ka sa TV, di mamangok. Pwede nga sa TV yan. Kaya nakatiyak manangyan yang ito. Sote swalla, hutaan na nakatiyak sa kanipin putuan. Allahu Akbar. Sa kanipin putuan, na? Anda pengusiatan na bukan na kana ko nga miyak ito watas tiga na demit telbi pengutiat ka dia kana gena ka pengopakan na kana ulo pamana bada marana kana indula kan betul adem na kaya tomel orang sa basko mana peletekan na nang mata ko kasi bada marana mafi nari bas Abdul Bas ay Abdul Bas Ustaz Abdul Bas alim bas nari Imam Bas okay Badi nga, Mr. B. Ya, niya ka bubu penikah seruan.